Binantaan ng Cebu Alliance for Duterte ang mga kongresistang Cebuano kung boboto sila pabor sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Ito ang isiniwalat ng grupo sa isang panayam sa mga reporter noong Martes, Marso 17, kung saan sinabi ng kanilang Secretary General na si June Abines na dapat ituring ng mga kongresista ang kanilang mga banta bilang isang huling babala mula sa kanilang panig. Sinabi rin anya na naidokumento nila ang nalalapit na desisyon ng mga kongresista ng Cebu sa kanilang sinasabing pag-weaponize ng 1987 Philippines Constitution para i-impeach si Inday Sara. Dagdag pa ng grupo na kung pipirma sila pabor sa impeachment ni Duterte, parang pagpirma na rin ito ng pagkamatay ng kanilang karera sa politika. Itinuro rin ng grupo na sa halip na tutukan ang mga nalabag ni VP Sara ay dapat bigyang pansin ang katiwalian sa gobyerno tulad ng iskandalo sa flood control projects at ang mga kahina-hinalang pahayag ng 18 dating sundalo tungkol sa kanilang umano'y ninakaw na pera na ipinarating ng hindi binabago ang takbo ng kwentong isinalaysay. Magugunit ang nahaharap si Duterte sa banta ng impeachment sa ikalawang pagkakataon dahil sa kanyang malinaw na paglabag sa batas tulad ng kanyang mga banta sa buhay ng Pangulo, unang ginang at dating Speaker ng Kapulungan, ang umano'y paglustay ng mga confidential funds ng DepEd at OVP at ang kahina-hinalang biglaang pagtaas ng kanyang kayamanan na hindi may paliwanag sa ilang taon ng paglilingkod bilang isang politiko. The Cebu Alliance for Duterte 2028 hereby issues this stern, final warning. We are no longer merely observing. We are documenting. As some lawmakers attempt to weaponize the 1987 Constitution to politically assassinate Vice President Sara Duterte, let it be known that any Cebuano lawmaker who signs this impeachment shams signs their own political death warrant. We are very serious. Mula rito sa lungsod Luigan ng Cebu, Bombo Jonah Cañete, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!